Magandang araw mga kaibigan. Narito si Mami Isabel. Tayo magluluto ng ating recipe na Fried Barbecue Chicken and Spareribs. Narito ang mga ingredients ng ating recipe. Ito ang spareribs. Ito ang chicken. Narito ang breadcrumbs, ang flour, ang itlog natin, at ang barbecue sauce na siyang pang-marinate muna natin sa spareribs at saka sa chicken. O mga kaibigan, narito ang ating spareribs at chicken. Atin itong ma-marinate. Ito natin ito ang chicken at saka ang spareribs. So pagsasamahin mo na siya, no? O, ma-marinate natin sa barbecue sauce. So, ito yung ating barbecue sauce, no? So, i-marinate na ni Mami Isabel siya. Okay. Itong marinade natin ito, sa pagmamadali kung kailangan, mga 5 hours. Pero kung gusto nyo ng talagang talab na ang lasa, yung magdamag. Oo, yan muna natin sa rep ng buong magdamag, no? Tapos kinabukasan Yun ang pinakamasarap. Oo, then the best ang lasa, para yung sumipsip mismo. Ngayon, bumo tayo. Kung gusto natin, gusto natin agad na makapagluto, mga 5 hours pwede. Kaya ito, i-standby muna natin para tumalab ang timpla. Ang lasa, nung barbecue niya. Mga kaibigan, natapos na 5 oras natin pagbababad ng ating barbecue na chicken at spareribs. Ito, papakita ko sa inyo ang gamit ng ating pagko-coating. So, ito ang itlog, ang flour, ang breadcrumbs natin. Meron na akong nagawa, narito. Oh. Pakikita ko lang sa inyo kung paano ang pagko-coating natin. Narito. Ito sa flour. Ito, breadcrumbs. Mga kaibigan, natapos na ang coating ng ating spareribs saka chicken wings ng breadcrumbs at saka ng flour. Narito. At tayo mag-uumpisa ng magprito. Tayo fried. Mag-deep fry na tayo. Mag-deep fry na. Sige. Mga kaibigan, mag-uumpisa na tayong mag-deep fry ng ating chicken wings at ng ating spareribs. Narito.